Sinalubong ng grupong Kaya Natin Movement, kilalang taga-suporta ni Vice President Leni Robredo, ang pagdating ng mga gulay na ito mula sa Talavera, Nueva Ecija. Mula sa sako-sakong sibuyas na siyang kilalang produkto ng lalawigan hanggang sa sako-sakong talong, kamatis at iba pang sariwang gulay. Tulong-tulong ang mga miyembro ng Kaya Natin Movement sa pagkamada at pag-aayos ng mga iyon para sa isang community pantry. Ayon kay Kaya Natin co-founder at dating Pampanga Governor Among Ed Panlilio, consistent at inclusive umano ang konsepto ng community pantry ni VP Leni. Hindi lamang umano ito nagbibigay panlaman tiyan sa mga nagugutom kundi nakapagbibigay rin ng kita sa mga magsasaka. Tama-tama itong mga gulay nito ay galing sa magsasaka ng Talavera, Nueva Ecija. So, imbes na itong mga gulay nila ay uuwi sa mga middlemen, mga sakadora, diretsyo ng kinuha ng Kaya Natin upang ipamigay nila sa mga lugar na apektado rin ng calamities, ano? Hindi ikinakaila ni Among Ed na kanilang ikinakampanya si VP Leni para maging Pangulo ng Bansa sa 2022. Silang mga volunteer na nagtataguyod ng mga programang nasimulan ng pangalawang Pangulo ay hindi naman umano pabalat bunga lamang dahil malapit na ang kampanya. Ang espiritu umano ng kaisahan o volunteerism ang nakikita nilang buti nito. We are going for Leni, no? Pampanga for Leni. Iba't ibang sektor din yung pinanggalingan namin. Kami ang tumanggap nito, kami nag-repackage ito, kami rin ang umugnay sa mga taong tatanggap nito. So, iba't ibang kamay na naman yung nagkakatulungan, ano? Malaki raw ang pag-asa na maibibigay ni VP Leni sakaling siya ang maupong Pangulo ng Bansa. Hindi lamang umano sa awa ng Diyos makatitiyak ang mga mahihirap na makatatanggap ng tulong kundi sa mga komprehensibong programa ng gobyerno. You could just imagine, ining gagawa ng Leni ngayon mag-multiply pa ini nung iyang maging presidente ng Pilipinas. Samantala, sinagot naman ni City of San Fernando Councilor Roden Halili ang mga kritiko ni VP Leni na nagsasabing pamumulitika lamang ito. Kahit ano pa raw ang sabihin ng mga kalaban sa politika, malinaw na direktang nakatutulong sa komunidad si VP Leni. Kaliwa po itang kapuros na kandaldal. Nakaman mo, gagawa. Puros kamong pamanyira, nakaman makasaw. Sa mga naambunan ng tulong, anuman ang kulay politika na sabihin ng iilan, para sa mga yon, may mabuting halaga sa kanila ang gulay na makulay. Nagpapasalamat kami sa ating Vice President sa mga ganitong proyekto. Malaking tulong ito sa amin. Paulo G. Santos, CLTV News.